Magandang gabi. Ako po si Ramon. Ang ikikwento ko sa inyo ay isang karanasan na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin malimutan. Isang gabing halos ikabaliw ko sa takot. Isa itong tunay na pangyayari, hindi kathang isip at naganap. Isang lugar na kilala hindi lang sa ganda ng mga alon, kundi pati na rin sa mga misteryo na bumabalot dito. Nangyari ito noong buwan ng Hunyo. Ilang linggo matapos ang isang malakas na bagyo na tumama sa Quezon. Mahilig akong magpunta sa dagat, kaya kahit may mga balita ng mga nalunod at hindi na nahanap ang mga bangkay, hindi ko iyon pinansin. Kasama ko ang ilang kaibigan noon para mag-relax, pero nang dumating ang hating gabi, ako na lang ang naiwan sa dalampasigan. Ang iba ay natulog na sa kubo malapit sa kalsada. Ako naman, piniling manatili sa tabing dagat dahil mahilig akong tumitig sa malalakas na hampas ng alon sa dilim. Tahimik ang paligid, Boss Pao, maliban sa ugong ng alon at malakas na ihip ng hangin. May kakaibang lamig sa hangin na hindi ko maipaliwanag. Ang pakiramdam ko ay parang may nakamasid sa akin mula sa kalaliman ng dagat. Sa una ay binaliwala ko ito. Iniisip na baka dala lang ng pagod at antok. Pero nang tumingin ako sa may dulo ng baybayin, napansin kong may tila isang taong nakatayo roon. Malayo man, aninag kong nakaputi siya, basang-basa at nakatingin diretso sa akin. Pinilit kong ipikit ang aking mga mata, pero nang muling idilat, mas lumapit pa siya. Hindi ko narinig ang kanyang mga yapak sa buhangin. Hindi rin siya dumadaan sa batong nakapaligid doon. Para bang dahan-dahan lang siyang sumusulong palapit. Hanggang sa ilang metro na lang ang layo niya sa akin. Doon ko naaninag ng malinaw, Boss Pao. Isang babae. Mahaba ang kanyang buhok, nakalugay, at ang kanyang mga damit ay parang lumang bestida na kulay puti. Basang-basa iyon na para bang kakatapos lang niyang lumubog mula sa dagat. Ang kanyang mga mata ay sobrang dilim, halos wala kang makitang puti, at ang kanyang balat ay maputlang maputla. Hindi siya nagsasalita, ngunit ramdam ko ang bigat ng kanyang titig na parang hinihigop ang kaluluwa ko. Dali-dali akong umatras, pero habang humahakbang ako palayo, lalo siyang napapalapit. Hindi siya tumatakbo, Boss Pao. Hindi rin naglalakad ng normal. Para bang dumudulas lang ang kanyang mga paa sa ibabaw ng buhangin. Nang marating ko ang kubo, halos mabasag ang dibdib ko sa lakas ng tibok ng aking puso. Subalit hindi doon natapos ang takot ko. Nang tignan ko ang dagat, doon ko nakita ang hindi ko malilimutan habang buhay. Sa gitna ng karagatan, Boss Pao, maraming ulo ng tao ang dumilitaw. Tauna ay 2 lang, tapos naging 5 hanggang sa dumami sila. Mga ulo na unti-unting umaahon mula sa alon. Pero wala silang katawan. Nakatingin silang lahat sa direksyon ko. Ang kanilang mga mata ay pare-parehong dilim at ang kanilang mga bibig ay nakabuka na parang sumisigaw, ngunit walang tunog na lumalabas. Sa sobrang takot ko, Boss Pao, halos hindi ako makahinga. Pinilit kong isara ang mga mata ko.
Pero kahit nakapikit ako, malinaw kong nakikita ang imahe nila sa isipan ko. Mga aninong nakalutang, mga mukhang nawawala sa dagat na tila humihingi ng saklolo. Doon ko naalala ang mga balita ng mga mangingisdang nalunod at hindi na nahanap. Para bang iyon ang mga kaluluwang naiwan sa ilalim. Hindi matahimik at patuloy na naglalabasan sa tuwing may bagyong dumaraan. Kinabukasan, nang sabihin ko ito sa mga taga roon, hindi na sila nagtaka. Ayon sa kanila, marami na raw ang nakakita ng mga multong iyon. Ang iba ay naririnig ang mga iyak at sigaw mula sa dagat. Lalo na kapag kalmado ang paligid. May mga kwento rin ng mga nawawalang mangingisda na nakita raw sa dagat, ngunit nang lapitan, biglang naglalaho. Hanggang ngayon, Boss Pao, tuwing dumadaan ako sa Real Quezon, hindi ko magawang hindi maalala ang gabing iyon. Ang mga matang nakatitig, ang mga mukhang naglalabasan sa alon, at ang malamig na presensya ng babaeng nakaputi sa tabing dagat. Isa iyong paalala na ang dagat ay hindi lang basta dagat. Isa rin itong libingan ng mga kaluluwang hindi matahimik. At minsan, pinapakita nila ang kanilang sarili sa mga taong gaya ko.